Kain na, ano? Ano ka problema mo? Sige na. Kain na. Lilate ka sa school. Ayan. Sige na. Ano? Nakabuntis ka? Kobe, ano ba? Wala ka na ba ibang dadalan sa pamilya ito, kundi puro problema? Kailan ka ba titino, ha? Di ba ang sabi mo? Hindi ba? Kapag graduate mo, ikaw ang magpapaaral kay Lisa, hindi ba? Eh, papaano ka gagawin? Puro babae ang inaatupag mo! Ayan. Tama na yan. Nandiyan na yan, eh. Ma! Hindi! Di ba problema mo, Kobe, ha? Ayan. Nananadya ka ba, ha? Sinasadya mo ba? Nasirain yung pag-aaral mo, pero patunayan sa akin na mali yung desisyon ko! Ayan. Ayan. Sige, tama na. Huwag maitin ko, ha? Ako na makikipag-usap kay Kobe, ha? Sige na, anak. Hindi, ma. Hindi. Kung wala ngayon, wala kang matatigang mula sa akin. Ikaw nagagastos sa eskwela mo. Walang yaka. Eh, ang labo mo naman eh! Bakit si James hindi mo ginaganyan? Dahil matino siya! Matino? Eh, di ba nandaya? Isa rin Kobe! yan eh. Sino mata ka? Sino mata? James. Ikaw! Ikaw ang palpak! Kuya, ang sakit mo naman magsalita. Wala namang ginagawa yung tao sa'yo, ah! Sige, magkampihan kayo. Palibhasa, sip-sip kayo. Bastos! Kobe! James! Tulad sa nila pagkailan sa pamilya ito. At least ako, hindi mabigat. Mabigat? Ikaw lang naman ang magaling eh. Ang galing mo nga eh. Kobe. Anak. Ryan. Ay. Ano ako pa? Alam mo, hindi naman dito ulit, eh. Bakit ma? Ako? Kailan ba ako naging magaling sa pamilya ito? Ito lang ang magaling eh. Magaling mandaya. James! James! Ang gago ka ba? Ako naman sa talaga na ulo. Ikaw ang dapat sinusundo! Kobe, tumigil ka. Bakit ma? Kobe, alam mo yan. Bakit ma? Alam mo yan. Bakit hindi mo itatanong sa kanya kung sino pa ba ang kasama niya sa ospital? Hindi lang ako ang nakabuntis dito! Ano ang pinagsasabihin ko? Ano ka? Gawin na kami. Hindi. Labas kayo! Labas! Hindi, dito lang sila. Kanto ang kapatid mo. Sino buntis? Di ko naman ako nagpunta siya. Pulis na siya nakawali kami. Kailan mo ba nagsasabihin mo sa akin? I was just waiting for the right time. Right time. Right time. Isang taong ka naman eh. Tinanggap kita. Pinagtanggol. Pinagtanggol pa nga kita sa mga anak mo eh. Tapos ngayon nalokohin mo lang ako. Ilang beses ka ko ha? Ilang beses ka? Kailangan ko ng parang alam mo rin yun. Paano mo gagawin yun? Pagsasapay mo mga anak mo, ganun ba? Ha? Franco, hindi ka nga marunong maging mabuting ama sa kanila. Ano ka ba? Ano ba talaga tingin mo sa akin? Ha? Ayo! Ganyan ba tingin mo sa akin? Ikaw! Kobe! Wala ka ng respeto sa akin mo. Ganyan ba kayo pinalaki ng nanay nyo? Ganyan mo ba sila pinalaki? Huwag mo ko sisingin dito. Huwag mo ko sisingin dito! Amanda, baka nakakalimutan mo. Hindi lang ako. Sige, sabihin mo! Sabihin mo sa mga anak ko yung respeto mo! Sabihin mo! Tumigil ka! Tumigil ka!
Hindi namin kailangan dito. Hindi ka namin kailangan ni minsan. Umalis ka. Umalis ka sa pamamahay ko!